Pinoy Bus Driver TV. Tapos natin ang pahihin ang ating mga pasayro. Gusto tayo. Abante, amigo. Gusto tayo. Sa Palawang, Quezon Province. Inupusin. Hindi na kaya na ng ating mga pasayro. Diyan ang gabi. Ako tayo sa ating biyahe doon po sir. Sa taon pa rin tayo doon po sir. Tapos may naiwan nun, tapos. Sila po sir, di ako mo. Kasi wala pa sa iyo talaga. Mahina pa rin ang biyahe natin doon po sir.
ah. Ha? Focus mo din eh. Ayun. 1120 no? Hindi, ito yun. 1120 yan? 1105. 1105? Matakusan niya, G1. Diesel. Kaya nga, G1. Ito, G1 din to eh. 5484. Oo. Hindi ko lang alam kung si Kokoy may dala niyan. Kasi, Kokoy, susmin niya. hindi ko na nakita si Wala. Si Garcia. Ha? Garcia. Garcia? Nasa kuhan, jeep mo na. Hindi ko na nga nakita. Ha? Hindi ko na nga nakita. Hindi mo na nakita? Oo. Nasa jeep mo. Nakakamalas lang ron. Yung nahulog yung cellphone ko. Bakit? Nawala dito sa lagayan ko eh. Saan nahulog? Dito sa pagbuba natin sa Kalawag. Hawak-hawak mo pa gani. Hindi, dalawa to eh. Isa nandito sa kuhan. Oo nga, ang isa wala dito. Nandyan lang yan. Ito na eh. Nandyan lang yan. Hindi nahulog yun. Kaya pagtigil mo. Nandyan lang yan. Itong hawak-hawak mo, hindi mo ginagay dito. Oo, yan yan. Wala dyan sa bulsa mo. Wala. Nandyan lang yan. Baka nasa ilalim ng kuhan mo. Okay. May lumagata kanina eh. Ah, May lumagata kanina eh. oo. Oo. Okay. Nandyan lang yan. Paringin. Ha? Paringin mo. Si number nun. Yan? Oo. 1707. 1507. Yun ang daig. Yung... Ha? Well, smart ba yan? Hindi. Ha? Smart yung number mo? Ah, number? Oo. Oh, Globe Smart. Yung globe lang. Kinig mo daw. Anong globe? Oo. 31. 01? Oh. 579. Nag-ring ba? Pa? Ha? Wala pa. Nag-ring. Bridgeman. Patay. May signal ka ba dyan? Mayroon. Ha? Mayroon signal. Patay. Alam ko tayo doon. Oh, nag-ring oh. Dala. Andyan? Wala. Oo.
Diyan lang lagi. Layo naman ang lagyan. Saan ba naman nilagay yan? Dito lang sa lagayan ko sa holster. Dapat napunta rito. Nakuha ko tuloy yung number mo. Oo. Nawala yung mga number na nakapulbo kasi nga niniformat ko to eh. Burado lahat eh. Pare mawala. Sige mawala yan. Diyan lang yan. Focus ka, Teng. Kala mo nawala ka na, Teng. Iyan lamang. Gapang tayo may kapagsit. Ha? Iyan lamang, kaya gapang tayo dito. Overtake mga yan. Yung mga mandisyon nila, hindi na pwede pang pulpog yan. Okay. Warren Estado. Siguro Estado. At si John Burt Carpin. At si Patricio Benga. Kumusta na gandong sa abroad? Mr. Benga. Kanina, overtake. Overtake ka na rin. Hindi ginawa. Naghintay na naman ako na mauna siya. Yan, talagang sigurado gapang na yan hanggang Gustabugon.
Sila na eh. Tatlo pala yung magkasunod si New Year eh. Wala pa kanya pumasok, kaya mabigat yan. Baka sunod din ka sa puwitan, huwag sila na eh. Okay lang kung pasok na pasok. Kung lumihis, huwag sila na eh. Pasok na, pusit. Pasok na, pusit. Overtake yan. Wala, overtake yan. Dikit-dikit pa naman no? Ha? Meron eh. Dikit-dikit pa eh. Huwag sila na eh. Ano naman. Cancel yung pangalawa. Hindi man. May malaki dumikit na yung tatlo. Kaya nga, dikit-dikit eh. Kaya makapasok. Hirap magkapagsapalaran. Kung kumboy-kumboy pa yan, tapos na. Oo. Hindi yan kumboy. Ay, hindi yung kakasama. Kumboy yan lang talaga. Baka karga nito, yung isa lang. Kaya may kumboy yan. Hindi yung dalawa eh. Hindi yung dalawa na lahat. Yan ang mga kasama yung dalawang trailer. Dapat ilaw ang mga plaka nila. Huli lagi yan. Isa. Ano yan, lobat? Paul Memories. Pwede malis na. Magpura ka na naman. Hindi po na akong mukha. Marami ng pulset. Dito tayo sa Tabugon, Santa Elena, Camarines Norte. Kondre ang Kalawang ay Quezon sa Bicol.
Oo. Para tayo ng kubusin. Mapapagod ka na. Treno highway. Tapos ito, tama si Bukod. Diretso natin yan. Yan akong tayo. Sa Kailina. Tingpinan. Labo, Talisay. Ito lang dahil. Wala akong pasok. PGME. Ha? PGME. Oo. President Gloria Macapagal Arroyo. Ito lang muna ang ating video ng puso na. Bye-bye, mga ating puso eh. Hindi ka puso eh.